Parang pencil siya. Kasi kung vibrator, alam ko yung Galaw ko! Pero nag-vibrate yan, bay? Tingin ko nga, hindi. Kung i-rate ko to, ratings ba to? Aray ko! Tingnan mo. Pwede mo tingnan, oh. Okay. Laban. Hop, dila, labas. Kung tayo talaga. Meron pwede na. Ice cream. Ice cream. Ano? Baka bawal. Aray, napasok ako. Ano? Ayan. Galaw ko! Galaw ko! Tawang-tawa ka! Ganun ba yun? Ganun ba yun? Hi guys, Tanya Chinita po. Uncle Dagol. And welcome sa Tururut! Panoorin nyo na lang. So malalaman dito kung malakas ba ang pakiramdam namin, pang-amoy, panlasa, at panghipo. Guys, pahulaan natin kay tita kung ano tong go. Hala, na-miss ko na mag-touch. Yan, i-touch mo. Uy, Wala. Pag kang dumilat. Parang pencil siya. Kasi kung vibrator, alam ko yung Galaw ko! Pero nag-vibrate yan, bay? Tingin ko nga, hindi. But parang marker siya kasi ayun o. Pwedeng pindutin. Hanapin ang pindutin. Hala, nag-vibrate nga! Parang ang liit naman para sa pex ko. Pero iba-ibang mode siya. Kung i-rate ko to, ratings ba to? Aray ko! Mas gusto ko pa din yung nabili ko. Tsaka mahal yung 2,000 yung itong mura-mura lang to eh. Okay, ito ay vibrator. Mali! Ano? Frotter? Frotter. Kaya nga sabi ko baka Harry mali. Frotter. Spell frotter. Fro, Capital Fro. Pero pwede ba rin kaming five frotter? Kasi sorry na. Siyempre, hindi naman ako ma-religious para maisip ko, hindi ko siya maisip. Ay, nagabi ba? Wala kasi ako ganyan. Pwede itry yan, ha? Oh, yes! Itry yan, 3. Huy! Aray, napasok ako. Aray Brat din. Okay na. Tingnan mo. Tingnan mo. Pwede mo tingnan, oh. Okay. Laban. Hop, dila, labas. Kung tayo talaga. Ha! Huwag mong bilisan, Col. Parang tanga to, parang mabubutas. Ilabas yan! Ilabas ang dila. Yan. Ano ha? Ha? Parang may bulita. Dila iba. Ipatry ang bulitas. Bulitas gang. Ay! Meron pwede na. Ice cream. Ice cream. Ano? Baka bawal. Bay, nutusan lang ako, bay. Ano? Ayan. Galaw ko! Tawang-tawa ka! Ganun ba yun? Wala, bawal may lumampas. Ano yun? Isa pa? Hindi. Bay, inulit-ulit, bay! Oo, kumbaga nag-throwback Okay, lang. edit. Ito, finger mo na, edit mo ha. I-ano mo yung finger mo, huwag ganyan, yan. Yan, okay, go. Yan. Pwede pa ba itong content na to? Pwede pa, panggatas po ito, bigas, gas, alam nyo na. Isa pa? Ano? Dip pa, dip. Condensed? All-purpose cream. Or purpose? Lakyan mo naman. Aray ko.
Mayroon ba? Hindi mo malasahan, okay lang yan. Ganun ha? Ah, di pa rin? Teka lang, teka lang. Namilasahan na ibigin! Malasahan! Chocolate pa rin to eh. Kalaman? Chocolate! Peanut butter? Okay, ang dami nang nahula niya, ma. Okay. Ah, ang dami. Ito na. Mayan mo na. May tamang puto. Ganun ba yun? Ganun ba yun? Pero masarap naman. Nag-pineapple juice eh. Uy! Ano nga? Ano nga, Moy? Amoy disinfectant. Correct. Amoy tam. Kiss mo, kiss mo. Ano yan? Fabric conditioner? Okay, mali. Pwede naman ako kumakain ng ganyan, bay. Hindi ba? Pag walang pula. At dahil obvious naman panalo si Uncle, ito ang punishment ko at bonus naman sa kanya. Parang punishment sa akin yan, bay. Sabi ko na eh. Bay! Parang ako yung may punishment, bay! Maluoy ka! Tapos, tama na! Tama na! Tama na! Isa pa. Hindi ko na, ang tagal na kasi kaya hindi ko na. Hey! Ay, brother, ano we? Hmm? Nangyari hindi alam. Isa pa. Ilapit mo kasi, ma. Isa pa. Alam yan. Inong to. Alam. Alin yun, ma? Ito? Isa pa. Yan, ano yan? Viva Max? Mali. Hindi. Ano? Pero at least tinatangkilik mo ang sariling atin. Dapat din ako sumagot. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.